Tawagin natin si Jason Sampang. Okay. May quartet po sila. Quintet. Pakilala naman kayo para naman makilala rin kayo. Kami po yung Servi Dei Choir from Servi Dei Choir. Mexico. Ako po si Nilo Nuku. I am Joy Kimberly Salas po. Ako po si Patricia Tumang. Ako po si Lourdes Sagusyo. Ethan Mercado po. Ako po si Jason Sampang. Sir Jason, sa gitna kayo. Ayan, pakinggan natin sila sa kanilang rendition ng Ano po bang kakantahin nila? Without Seeing You. Without Without Seeing You. Seeing You. Sige po.